Hello guys, we are here in the Luyong Mountain View Resort. We are checking in here. So I can show you our room, our accommodation here. So mao na siya guys. Taas siya ay dako kay nga sa amin. And our room is for the family. So na siya additional nga sa kapong. Ayan na pag socks. Ayaw pag socks ka maligo ta, mag socks ka nga maligo. You will go swim. Mao na siya guys. Bago lang na rin nagmata. And we are going for the swimming in the swimming pool. Okay, let's go. Let's go. Ay, naligo wala. Wala. Ito na, Jud. Okay to. Wala yung Diyos. Ha? Nabita sa, kung ano, nata sa pinabukid, no? Yamak, grabe ka taas ka. Oh? Kita di ba ang dislig dali? Ito ang dislig ba? Ito orang Cagayan, no? That is Cagayan de Oro City. Ah, kana balingasag na. Ito orang Cagayan dito. Unahan pa. Napo mo na yung third floor, no? Dapat dito ito. Tato na. Ito si Jam Jam. Oh, time to go. Namalig, medyas ka. No, ano, bidyas siya. Medyasin na lang, uy. Maligo man, dili man bidyas. I know, I know. Medyas. Oh, no, medyas, ha? Talas ko na. Dali, ay, wala sa ako, oy. Mami, di mo man? Mami, ligo ka, mami? Ligo ka? Doon nga natanan ko ba natin sa mami? Nanginlo pa umpod sila. Sa swimming pool. Mga yun, nag-iinit sila. So, dati sa una, diba? Natai di ay sa tuwang dana. Ubus ana, natai sa una. Tayo sa? Tai sa bata. Ha? Huwag ka ning joke. Oo. Mao di ay baho ay tuwang kana ang 5 feet 1. Happy birthday, Jamar. Happy birthday, Jamar. Happy birthday, happy... Kanta na, kapil nak. Alam, malibang na. Tanawa daw. Tanawa, si muta. Again. Happy birthday, Jamar. Happy birthday, Jam Jam. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Jam Jam. Jam, unsay mong birthday? Unsay mong wish, Jam? Jam. I wish to watch Cocomelon all Jam. the time. Jam. Ay, sigko yung palulong. Unsay mong wish, Jam? Mubay niya mong birthday gift sa imo, Jam. Magkuan ta hotel. Wala dyan di birthday gift iya. Unsay mong wish, Jam? Jam. Ngapo kayo buyag si Jam Jam, oh. Sus, wala mag-artista. Uy, imong... Gaya ba yung mami? Ito gaya ba dyan? Ito ah, ito. Mami! Mag-sunblock ko! Init. Wala pa mangkuhaan. Sun? May cellphone. Dahil na mami. Aman. Ito raw. Pero madali naman na siya. Ready? Oh my gosh, man. Mami, wala. Kami nag-dive. Sige, dive.
Ay, no diving di ayo. Danay mga manok ang mga pabo ba. Ano to? Ito Saan na sila? Ostrich. Long hair na jam-jam oh. Jam. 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 Smile. Picture sabi. Si Cheese. Si Cheese sabi. Si Cheese. Si Cheese. Si Cheese. Si Cheese ba? Daddy, chinilasin mo. Dili mo sa nilas. Daddy, Yung na ang mga matay dana, Daddy. Nakatumba na. mga insect. Wasp pa, ana. Kira mo ingani ko. Oh, pero okay kayo. Let's go, guys. Pwede rin ba? Beautiful. Kuan. Hindi mo ko. Aktoranan. Ano na ginlo man? Hindi rin siguro dito. Ta, kaya mga bata sinigil o nagit ka hula. Mabahin na lang. Mabahin na lang. Bakalay ra hawi din kamot. Daddy, nalagay ko ang Daddy. Video ba ako? Okay ra na nak di na mga misa. Daddy, mami, i-please na ko. Come dyan. Dali ni sa ulang kamang-kamang dari pa sa akad na ko. Mhm. May pangpang baya. Ano yung manok tuod no? Huwag kita naman yata ang Jess. No? Uy, hawi di yung manghod. Hawi di ba? Grabe sa kadong. Dungan mo nak. Kubalo kang gamating pa na Di siya. pa gina siya kabaludong. Scared na siya. Tabangi siya, tabangi. Sige ko ang nakapang. Hmm. Eh, di ba na ilang solar dito yan? Hmm. Wapa ako asawa Oh, buyag. siyempre, nangan. Sexy pa kayo. Papa? Hmm. Papa? Oh, kada wala ko Ito ba na daw. dong lak? Ngayon na bagay siya sa iyang shades. Ang papa? Kanay si Ito ba si Jam-Jam? Gawid man dong. Kasi makaihi na ni si Jam-Jam. Hawa pa ni pa. Dili, allergic na ako. anak daw yun na siya. Naku ingani nga bulak ba? Dili ko kabalo mag... Naabot siya kay inga. Ala, nice lagi ni nga bulak, no? Nakatay siya. Gusto ko ingani. Ingani, gabi niya ingani pala. Dong! Oh my God, delikado na. Put down. Put down na imong mga good. Ayaw pag ingana. Kaya mo na. Dilihan. Gano'n ba yung kapagbungon? Kaya nito. Ngayon eh, anak. Hawi di ang kamot nak. Ang hawi taon siya sa kuano reels. Ay, ako ginihawidan kay akong kuya mo rin. Grabe, mga kamami. Yung grabe pa mo ako kang ni. Gabida ba yan ito? Na ako ingani nga bulak. Namatay nga ni. Naaga. Oo, ingana. Ingana unday tuhan. Kita rin. 3 months. Wa man na ilis ang tawa na oh. So kabi. May naka-video mo na ita. Alam nila ilang garden o nila timan na. Mga taot na.
Hindi pwede da sa kuan. Ayo dong, kaya naghinlo siya dong. May naghinlo. Naghinlo. Sana na ba? Imong gibiyaan ini yung hibo. Diya na lang niya di eh. Hmm? Yung taga-bangko. Let's go. Wala may agi Henry. Saan ito agi ano? Balik na. Saan ito agi ano? Ano tag-iyak na niya? Ha? Agi dana. Ano yung jacket niya? Ano tag-iyak? Ito tagag yun. Hala, naka-open mo dahil yung window sa kanya. Wala nga, i-open ninyo. Wala ako nag-open na. Dahil jump. Hugot ko daw kuya. Ang dami na yun. Ayos po na yun lang. Nakaipadigyan sa kaugili ha. Yung sana siya. Basta na niya. Ay, kay para din Idrin, no? Okay, lumunggo, magkarundagan siguro naman. Nili niya Idrin kay sayang man tubig. Sube ang tubig. Yan, mga dolphin, no? Oh. Tugnaw? Tugnaw. Uy, grabe ka tugnaw, di na ako kaya. Kaya ako. Hali. Uy, si Jam-Jam Hamon. Uy, lulu. Hali na. Sino na? Ay, mag-video sa ako. Dive. Dive. Ito ah. No. Oh, no. Dive nak. Salom nak, salom. Kamain siya. Salom nak. Bawal magsalong. Oh, bawal man. Lalo jam-jam oh. Dive oh. Yo dihan kay init diha diri oh. Law yata, no? Kajam tata. Come on. Ito tayo dati. Ha? What's that? Huh? Ja? What's that? What's that? What's that? This one, what's this? Huh? Dolphin? Very good. Hey, dolphin!